thought of the name Malayan because one of the inspirations in the creation of the school was our national hero, Dr. Jose Rizal, the pride of the Malay race, who once walked this part of the country just a little over a century ago. Our mission is to be a global staple of excellence in professional education and research. MCL is the #1 private school in Calabarzon. Our mission is to provide the learning environment that would transform our students into globally competitive professionals. To produce social wealth from the generation of new talents. Excellence, loyalty, teamwork, discipline, and urgency. These are our core values. To me, MCL is home. Malayan is not just the buildings, the grounds, nor the facilities. More so, it is the people who comprise the institution. The smile of a student when he realizes that he just learned something. The embrace of friends without whom one cannot live. The values we instill, excellence and virtue. MCL is home. MCL is home. MCL is home. I am Malayan. I am Malayan. I am Malay. I am Malayan. I am Malayan. Okay, good morning. Magandang umaga po sa mga magulang at sa mga new students na nag-join for the third run. This is already our third session of Viewpoints. Welcome to Malayan Colleges Laguna, Amapua School. And we are here this morning to talk about different insights about open admissions, about enrollment, and about education in the new normal. So yan po yung pangako namin sa inyo na pag-uusapan natin ngayong umaga. So far nakikita ko dito, we have 58 attendees and increasing. So welcome po kayo sa ating Viewpoints, our third session already. Kasama ko po ang admissions team ng Malayan Colleges Laguna and also some of our administrators who are also listening. And hopefully po makapagbigay kami ng liwanag sa inyong mga katanungan and concerns about Malayan Colleges Laguna. Sana po ay safe tayong lahat sa ngayon at sana po ay hindi tayo lumalabas bagamat marami pong mga probinsya at lungsod ang nag-Independence Day na yata nung Saturday. So sana po ay stay at home tayo, and the reason why we would like to bring this discussion to your homes is because sarado po ang aming mga offices. So, bagamat gusto po namin kayong i-welcome sa Malayan Colleges Laguna, makaharap at makausap. Unfortunately po, because of the modified enhanced community quarantine, hindi po tayo nakakapag-entertain ng visitors sa Malayan Colleges Laguna. But I think this is the new normal. Sabi nga ng IATF, sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ito na po yung new normal. Ibig sabihin, yung general community quarantine setup natin, yun na po ang magiging new normal na araw-araw nating dapat sundin, di ba? Lalabas tayo, naka-face mask, social distancing, the public transportation sector is also very limited when it comes to seating capacity. So yun po ang mga kakaharapin natin sa mga susunod na araw. So, umpisa na po siguro natin ang discussion natin for this morning. And this is Malayan Colleges Laguna, Amapua School. And our theme for our discussion this morning is surpassing limits. And napapanahon po ito sapagkat yung sitwasyon natin na nasa pandemic tayo ngayon, hopefully, we will be able to surpass this limit. Okay?
So, next slide po. So, baka nami-miss nyo na ang Malayan Colleges Laguna. Ayan po ang aming school. So, yan. Viewpoints. So, bakit viewpoints? Basically, we would like to make this discussion a meeting point of different ideas, different points, different insights, and perspectives about education in the new normal, di ba? Ang dami po kasing version, di ba? Ang problema, hindi natin na maunawaan alin ba sa napakaraming version ang applicable sa atin. So we are going to focus our discussion this morning towards your son as a son and daughter as a future student of Malayan Colleges Laguna. So makikita niyo po dyan, meron tayong apat na pangunahing pananaw or viewpoints na isi-share natin this morning. What the government has to say about education in the new normal. Also, coming from the parents, coming from the students, and coming from us as an educational institution. So bilang disclaimer po, bagamat maraming eskwelahan ang makaka-relate sa mga ibabahagi ko po ngayong umaga, I'm only speaking of Malayan Colleges Laguna. Diba po? So hindi ko po gusto na maging spokesperson ng ibang schools, pero nakakatiyak po ako na yung pag-uusapan natin ngayon ay applicable sa napakaraming educational institutions dahil lahat naman po tayo ay nanggagaling lamang sa iniuutos ng pamahalaan ng government as regards our operations as a school. So, bagamat wala po tayong representative from the government, napaka-transparent naman po ng DepEd at ng Commission on Higher Education for sharing press releases at pati yung kanilang mga social media pages ay updated din sa napakadami nilang advisories about how education will proceed under the new normal. Okay? And yung part po ng parents and students, makikita nyo po dito sa Microsoft Teams, meron dyang Q&A portion wherein you can actually type your questions na hopefully later we will be able to shed some light on your questions as regards our admission procedures and policies and everything that we will be covering for viewpoints for today. Okay? So sana po sa bandang huli ng ating discussion, makita natin yung nasa diagram, di ba? Na nagkita-kita yung ating mga pananaw, nagkita-kita yung ating mga expectations about how are we going to proceed with the new normal. Okay? Bilang isang educational institution at kayo po bilang mga magulang at mga magiging estudyante. So definitely napaka-challenging itong pagkakataon na to dahil diluin mo nga naman, papasok ka na senior high school student, di ba? Grade 11. O kaya papasok ka bilang college student. For the longest time, 16 years, di ba? O kaya ay 14, 13 years na ikaw ay pumapasok sa eskwelahan, ikaw ay sinusundo ng service sa umaga, dadalahin sa school. Yun yung nakagisnan nating normal. May face-to-face sessions, nami-meet natin yung mga teacher natin, napakataas ng degree ng interaction among the classmates, friends, and schoolmates. So ngayon, medyo babalansihin natin yan sapagkat iba na po ngayon yung new normal na pag-uusapan natin because of the pandemic. So maaari sa inyo, marami nagreklamo, bakit ba ako inabot pa nito? Pero sabi ko nga, wala naman tayong choice, di ba? Dahil pinabutan tayo ng ganitong sitwasyon. At siguro, ang malinaw sa ngayon ay kailangan nating mag-adjust. Itong viewpoints po na to ay isang hakbang dun sa gusto kong i-propose na adjustment para sa ating lahat because we need to adjust also our insights, our ideas of what schooling is all about. Okay? So, simulan na po natin. Our first viewpoint is coming from the government. So when we say government, these are actually advisories, guidelines, and directions coming from the Commission on Higher Education na siya pong merong saklaw sa mga kolehiyo.
sa ating mga college programs at gayon din naman ng Department of Education for Basic Education and specifically sa MCL, yung Senior High School. So, pasadaan po natin ang ilang mga pahayag ng DepEd at ng CHED tungkol sa new normal in the education. So, sabi po ng ating minamahal na kalihim ng Department of Education, Secretary Briones, we are going into a new normal because we are creating a brave new world and we have to start with the children to give them courage, to give them initiative, to help them look at problems realistically, and to continually have hope and confidence that we will overcome. So on to the brave new world. Kasunod po niyan, sinabi niya, para sa napakaraming nagtatanong at nagpepetisyon na wag munang magbukas ang eskwelahan, ito po ang sabi niya, if you teach anxiety, if you teach fear, if you teach insecurity, and you are so fearful that you cannot move anymore, let's just wait for this thing to blow over. But we do not know when this thing will blow over. So in the meantime, we cannot have 9 months of idle children being restrained in their homes, making them stay at home and having no classes and no learning at all because we are afraid. We have to work around that fear. Diba? So meron po isang grupo ng mga magulang na nagsasabing, importante ang safety ng mga estudyante. Bakit kayo magbubukas ng eskwelahan sa Agosto? O yung iba maaga-aga, July or June. Di ba dapat safety first? Tama po yan. Hindi po namin sinasabi na isang tabi o isa walang bahala ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Sa totoo lang, kahit ang Department of Education, ayan ang laging sinasabi. Magbubukas ang eskwelahan, pero dapat na ilatag ng maayos yung mga safety protocols. Magbubukas ang mga eskwelahan, pero dapat ma-implement yung mga safety protocols na yon. Sa madaling sabi po, kahit ang gobyerno ay gustong balansihin yung expectation na ano ba ang gagawin natin? Pwede ba talaga nga tayong pumikit na lang at matulog at hintayin na pagkagising natin ay wala na itong pandemic na to at normal na ulit ang sitwasyon. Ang nakakalungkot po ngayon, ang sigurado lang ay uncertainty. Diba? Wala ngang gobyerno, wala ngang ahensya na magsasabing kami ay nakapaghanda sa pandemyang ito. Walang eskwelahan na magsasabing kami ay prepared, kaya nang dumating ang pandemyang ito, kami ay naka-ready na magtuloy ang operasyon ng eskwelahan o ng aming ahensya. Wala pong ganon. Bakit? Kasi ang pangyayari pong ito ay bunsod ng walang katiyakan. At kahit ang World Health Organization at ang mga eksperto ay nagsasabing hindi namin matiyak kung hanggang kailan magtutuloy-tuloy ang pandemyang ito. So baka yung sinasabi ni Secretary Briones na 9 months ay mahigit pa at ito ay mag-extend pa sa mga taon, bagamat tayo ay nananalangin na wag naman sana. Pero yun po ang ibig sabihin siguro ng bagong anyo ng edukasyon na gusto nating ibahagi sa mga estudyante. Di ba? What is new normal in education? Ang lagi ko sinasabi sa akin mga estudyante at saka kahit sa mga Facebook friends ko, siguro yan yung mga pagkukulang natin. Ako, kayo, tayong lahat. We failed to develop a pandemic mindset. We failed to develop a disaster mindset. Nung sumabog ang Taal, napakadaming mga description, napakadaming mga comments about how the people behave. Bakit may pasaway? Bakit nakikipag-agawan sa relief goods? Bakit hindi nagpe-face mask? Hanggang ngayon sa pandemyang ito, ganun pa rin po ang ating nararanasan. Sabagat hindi natin na-develop yung pandemic mindset na yun. Ibig sabihin, di ba dapat pagdating sa pandemya, lahat tayo, bagamat hindi tayo ready, lahat tayo ay nag-a-adjust. Lahat tayo ay willing
magbigay ng ating share in terms of responsibility in so many things. Hindi tayo dapat umaasa na lang sa gobyerno, hindi na lang tayo dapat umaasa lang sa eskwelahan kung paano i-adjust yung learning system. Dapat tayo nag-a-adjust din. And I think that's important to emphasize that in our viewpoint session for this morning. Diba? So hindi tayo pwedeng manatili na hindi nag-aaral at hindi umaandar ang mga eskwelahan. So yan po ang pananaw ng DepEd. Punta po tayo sa pananaw ng Commission on Higher Education. Ang sabi po ng chairman ng Commission on Higher Education o CHED, the approach to education should be anchored on the premise that learning must continue. That means quarantine or not, learning must happen, and therefore it is everybody's responsibility to ensure that flexible learning is delivered during and after this crisis. Higher education institutions are repositories of innovation and the vanguards of change. Yan po ay sabi ni Chairman Prospero de Vera III of the Commission on Higher Education. So nagtatagpo po ang dalawang pananaw, dalawang direktiba ng Department of Education at ng Commission on Higher Education. Ano po ang ibig sabihin? Dapat pa rin ipagpatuloy ang eskwelahan at ang operasyon ng paaralan. So ibang paglilinaw po ng CHED, ito nung panahon ng COVID-19, nung simula pa lang, maraming mga lumaganap na mga fake news about sa mga statements ng Commission on Higher Education. So yan po yung comparison, galing po yan sa CHED. Ang sabi ng mga nasa social media, wala nang online classes, wala nang online submission, wala nang final exam. So nilinaw ng CHED, hindi po yan ang sabi namin. The schools must deploy available distance learning, e-learning, and other alternative modes. The schools must facilitate alternative activities to enable students to complete required practicum OJT hours. Classes shall continue to be suspended, but yung pong may mga online facilities may also continue. HEIs that have shifted their academic calendar, ng mga nagsimula po ng August at ongoing pa lang yung sa kaso po ng MCL third term, they must adapt different delivery modes of teaching and provide make-up classes to compensate for the 30-day class suspension. Okay? So yan po yung mga paglilinaw ng Commission on Higher Education. So, ang bottom line po niyan, CHED and DepEd, ang sabi, education must continue. Sa kabila ng pandemic, sa kabila ng quarantine na umiiral sa Pilipinas, education must continue. So, ano po ang highlights ng new normal sa ating mga eskwelahan? After consultations and internal discussions, the DepEd has reached a decision to set the opening of school year 2020-2021 on August 24, 2020. In the case of Malayan Colleges Laguna po, magsisimula po ang classes natin August 17, 2020. Bakit kayo nauuna? Di ba sinabi na August 24? Yan po kautosan na yan ay sa mga public schools natin. Tandaan po natin na ang DepEd ay mayroong direktang supervision at control sa mga paaralang pampubliko at binibigyan po niya ng kalayaan o konting flexibility na mag-decide ang private schools kung paano ipaaanggaran ng kanilang mga paaralan at mga programa, gayon na rin po ang pagsisimula ng klase. Kaya po, bilang pribadong eskwelahan po, MCL will be starting the academic year August 17, 2020. Okay po? So, distance learning will be a major component of learning delivery for the incoming school year. Sabi ng DepEd, we are working double time to ready our system at the central and field units, ibig sabihin po yung mga public schools, and
kami nga po sa private schools, baka hindi lang double time, baka triple time din, to ready our system so that we can say and tell the parents and the students that we are willing, we are ready to accommodate you in the coming academic year. So, ito po yung mga brief description ng new normal according to IATF. Adoption of various learning delivery options such as but not limited to face-to-face, blended learning, distance learning, and homeschooling and other modes of delivery shall be implemented depending on the local COVID risk severity classification and compliance with minimum health standards. The conduct of curricular and co-curricular activities involving gatherings, yan po ang mga example, science fairs, trade fairs, campus journalism, athletics and school sports activities, festival of talents, and other similar activities will be cancelled except those that will be conducted online. That is the picture of the new normal in education. Meaning to say, tayo po ay aasa talaga sa online, tayo po ay aasa talaga sa alternative delivery modes for education. Napakarami pong hinaing ng napakarami ring tao, estudyante, magulang, tungkol sa internet connection sa Pilipinas. Mag-online learning kayo, mag-online learning tayo. Hindi nyo nga masolve yung problema ng connectivity. Wala kaming internet, yung asawa ko work from home. Isa lang yung laptop namin. Pag nagsabay-sabay gumamit yung asawa ko, yung dalawang anak ko na nag-online learning. Wala nang magamit na computer, wala nang ibigay na data yung internet sa sobrang bagal. Additional gastos yan para sa amin. Nauunawaan po namin yan pong mga sentimento na yan ay tama, yan po ay valid, lahat po ay nakaka-relate dyan, di ba? Ako nga po ay nagtuturo din sa kolehiyo, akong subject na social sciences, science, technology, and society, 5:30 to 7 p.m., Monday, Wednesday, and Friday. Yung mga estudyante ko magsisimula 23, bilang magiging 21, magiging 20, magiging 23 ulit. Kasi may nawawala sa connection, di ba? Tapos babalik sila, minsan magtatanong, minsan may mag-chat. Sir, nawala si ganitong estudyante kasi wala ng internet. Pag pero siguro yung Globe and Smart, bakit kaya bumabagal sa hapon? Sabihin nila kasi yan yung peak hours ng internet usage ng napakaraming tao. Kaya pagdating talaga sa hapon, medyo pakonti na lang pakonti yung bandwidth allocation na binibigay sa mga individual users. So, totoo po yan. Lahat tayo ay nagkakaroon ng problema sa connectivity. Pero ito yung new normal. Kaya ang tanong po natin sa isa't isa, ano gagawin natin? Ihinto na natin kasi hindi kaya. Siguro mas magandang tanong, ano ba ang pwede natin gawing adjustments para makahabol, makasakay tayo sa new normal. So, ito po ang sinasabi ng DepEd na learning delivery modalities. Lahat ng eskwelahan ay nire-require ng learning continuity plan. Ano po ang mga dapat delivery modalities na gawin ng eskwelahan? Blended learning, it allows for a combination of face-to-face, online, and modular learning delivery. The other one is distance learning, the most viable for independent learners and learners supported by periodic supervision of parents or guardians. Next po, homeschooling. It provides learners with equal access to quality basic education facilitated by qualified parents, guardians, or tutors who have undergone relevant training or apprenticeship. Provide senior high school learners with opportunities for actual immersion in the workplace, situations under the supervision of a certified practitioner. So, apat po yan. Meron tayong distance learning, meron tayong blended learning, may homeschooling, may apprenticeship. So, apat.
Lahat po yung apat na yan, merong mga advantages and disadvantages. Kung i-analyze natin yung isa-isa, sasabihin siguro natin, ay ang ganda pala ng blended learning kasi combination. Ang ganda naman po talaga yan. Kasi nagbibigay yan ng flexibility sa mga estudyante at teachers. Sa totoo po, 5 yan na pinopropose ng DepEd under the Learning Continuity Plan. Ang panglima po, yung pamilyar tayo, which is yung face-to-face learning. Under the face-to-face learning modality, ito yung traditional na classroom na ginagawa natin simula nang tayo mga bata pa. At ito yung tayo ay nahiyan, nasanay doon sa ganong klase ng modality. Kaya lang, sabi nga po natin, mukhang hindi tayo babalik o hindi pa tayo babalik agad doon sa ganong sitwasyon ng face-to-face learning. Sapagkat napakadaming mga safety and health protocols na pumipigil sa atin na bumalik sa face-to-face. Kaya ang sabi ng DepEd, nagkaroon tayo ng maraming modalities, dapat lahat ng eskwelahan capable i-deliver yung 5 na yan para maging differentiated yung ating approach to learning. Meaning to say, pag may estudyante na hindi kaya yung face-to-face, meron tayong blended learning approach or distance learning. Pag meron tao na hindi natututo sa online learning at pwede nang mag-face-to-face, punta tayo dun sa face-to-face learning. So, ayun po yung napakadaming options na binibigay ng Department of Education. Dahil napakadami kasi sa bawat isa niyan, meron pang iba't ibang mga classification. Kaya po, dahil na rin sa hiling ng mga magulang, ano ba yung mga learning delivery modalities na yan? Meron tayong schedule ng Viewpoints ngayong Saturday, na kaya po ipa-flash namin yung slide, about flexible learning options for MCL students. That will be on Saturday, May 23 and 25. Saturday and Monday. Join us para doon sa session na yon. Ano ba ang meron doon sa mga learning modalities na pwedeng i-deploy, i-implement ng MCL under the new normal? Attend po kayo niyan para mas maging malawak yung discussion natin. Kasi nung Sabado, may nagtanong na magulang na yan yung tema ng kanyang tanong. Ano ba ang default learning for MCL? Yung sagot po ay wala tayong magiging default kasi nga flexible ang gustong ipa-implement sa atin ng Department of Education. Meron po pinanggagalingan yun. Kaya nga itong mga learning delivery modalities na to, importante maunawaan natin at makita natin yung kahandaan ng mga eskwelahan kung paano ito i-implement. So, linawin po natin, tayo po ay nasanay at maginhawa sa face-to-face learning environment. Ang MCL po, ganun din po. Hindi po namin yan minimenos, hindi po natin yan aalisin. Kaya ang stand ng institution sa bagay na yan, kung papayagan po ang face-to-face learning, yan po ay ilulunsad natin agad-agad, provided that the safety and health protocols are observed properly inside the school premises. Ngunit, dahil na gusto natin na hindi matenga o ma-idle ang mga bata, kailangan meron tayong mga flexible learning options. Kaya gusto ko pong bigyan ng katiyakan, assurance ng ating mga magulang that Malayan Colleges Laguna, ang Mapua School, has the capability to deliver blended learning and distance learning to the students. What is so special about that capability to deliver distance learning and blended learning? Sir, pwede nga akong pumunta sa DepEd, di ba? Pwede nga akong pumunta sa DepEd Commons, distance learning din yun, libre din yun. Bakit ko ba kailangan pumunta sa private school? Ang sabi ng Department of Education, yung online learning nila o distance learning nila ay ilulunsad nila sa pamamagitan ng radyo at saka TV. So yan yung limitation ng blended learning at saka distance learning.
Pero hindi natin masisisi ang gobyerno sa dami po ng eskwelahan sa buong Pilipinas, sa dami ng estudyante sa public school. Kailangan talagang umanap tayo ng pinaka-epektibong paraan para magawa yung distance learning. Kaya meron tayong tinatawag na Deaf and Common. So, ano ang limitasyon? At ano ang mga advantages ng blended learning and distance learning? Number one, nararapat na meron kang learner management system o learning management system or LMS. Sa Malayan Colleges Laguna po, we have Blackboard Learn, which we have been using for the past 4 or 5 years already. But that is not a totally new experience for MCL to deploy online learning because we have been using online learning since 2008. Yung mga panahon mo na yun, pangalawang taon pa lang ng MCL. Pero nakikita na po natin na dapat yung learning process ay hindi contained sa 4 walls of the classroom. Hindi siya dapat contained dun sa oras lamang na pumapasok yung mga bata. Kailangan meron tayong supplementary venues and learning environments for them to master the knowledge, skills, and attitude. Kaya importante po yung flexibility dun sa learning environment na yun. Kaya meron po tayong e-learning since 2008. Kaya nung nagkaroon po na class suspension dahil sa taal, nagkaroon na class suspension dahil sa COVID-19, kahit yung mga declaration lang ng bagyo, suspension ng classes due to typhoon and inclement weather condition, o gumagana na po yung ating learning management system na yun, nakakapag-aral yung mga estudyante. Siguro yun yung konsepto ng learning continuity that Malayan Colleges Laguna has been doing and implementing since 2008. So, napaka-importante po niya na maunawaan ng mga magulang at ng mga estudyante. Sir, ano po yung homeschooling? Yung homeschooling, medyo appealing yan sa napakadami kasi maganda yan, homeschooling. Hindi napapasok yung mga bata. Nasa eskwelahan lang sila, magtuturo yung mga magulang kasi nakalagay sa definition, kailangan facilitated by qualified parents, guardians, or tutors. So, hindi nagagastos, tama ba? Hindi na aalis ng bahay, hindi na magsa-service, hindi na magbabagastos ng transportation. Wala nang baon kasi doon na kakain sa bahay. Walang gastos. Yun po ang una nating mindset about that. Unfortunately, may gastos po ang homeschooling dahil kailangan po na i-enroll nyo pa rin yung bata sa homeschooling program. So, merong mga eskwela na nagbibigay ng homeschooling curriculum and program. I-enroll nyo rin po doon yung bata. Kasi hindi naman pwedeng basta lang dapat turuan sa bahay. Kailangan nyo pa rin pabigyan ng diploma yan. Kailangan nyo pa rin magkaroon ng report card yan. So, may curriculum po na sinusunod yan. So, magbabayad pa rin kayo ng tuition doon sa homeschooling program. Second, dahil kailangan qualified parents, dapat yung mga parents na magtuturo, mag-undergo ng training dun sa homeschooling partner or accredited homeschooler kasi kayo ay tuturuan kung paano mag-facilitate ng lessons, mag-conduct ng assessment, at paano i-roll out yung homeschooling. So may gastos din po yan. Yung apprenticeship naman, dadalhin natin sa mga companies, yung mga bata, para doon sila mag-aral ng skills. Sasabihin niyo paano kung may COVID doon. Diba? So marami pong advantages and disadvantages yan. Kaya ngayon, sa lahat po ng binigay natin na yan, lumalabas, pinaka-appealing yung face-to-face, blended learning, and distance learning. Pag yung tatlo po na yun ay kinumbine, pumapasok po yung flexibility in the rollout of our learning delivery modalities. Okay? Yan po ay galing sa Department of Education. Ang check po, ang sabi sa atin ay nagre-release ng advisory number 7 ngayong linggo
Inaantabayanan po natin yan. Pero matagal na pong sinabi ng CHED na sa pagbubukas ng susunod na school year, ang mga higher education institutions ay dapat magkaroon ng flexible learning pa rin. Yan po ang ating new normal. So, yun din po ang ating first viewpoint coming from the government. Baka meron po sa inyo na napapaisip na, ano ba yan? Wala naman pala talaga tayong choice. Huwag ko na lang papasukin ang aking anak sa loob ng 1 taon. Pag normal na ang sitwasyon, saka ko na lang i-enroll. Nasa sa inyo po yan, sapagkat yan po ay isang kapasyahan na kayo ang gagawa. Kaya lang kung kami po ang tatanungin ninyo sa Department of Education, wag naman. Yun nga lang, may isang bata na nagbakasyon ng 2 buwan during summer. Pagbalik niyan sa eskwelahan, parang tamad na tamad. Diba? Tamad na tamad siya. Tapos parang di daw nagsisingkin sa isip niya yung lesson. Hirap na hirap siyang mag-aral. Napakahirap po sa bata yun. Ang lagi classic example ko dyan sa mga estudyante, parang yung bisikleta, pag hindi yan ginamit ng ilang buwan, kakalawangin yan, ang hirap ipidal. Ganon din minsan yung ating attitude towards learning. Kaya kung makatetengga o ma-idol yung bata ng 1 taon dahil tayo ay natakot, sabi nga ni Secretary Briones, baka mas mabigat yung social cost niyan. Kasi 1 taon natin hindi pa-aaralin yung bata, nasa bahay lang, kung ano-anong informasyon makukuha sa internet. At dahil siya ay nasa bahay lang, absorb ng mga information na yun, tapos hindi natin siya na-nurture on how to filter information properly. Nagkakaroon na ng epekto sa kanyang kultura, sa kanyang behavior, sa kanyang pananaw sa mga bagay-bagay. Sa totoo lang po, mas madaling magturo na lang kesa magtama ng maling na ituro o maling na konsepto na absorb ng isang tao. Kaya kung halimbawa yung bata po ay hindi mag-aaral ng 1 taon, tapos dadali niya sa eskwelahan after 1 or 2 years, pag normal na yung sitwasyon, medyo mahirap po yan. Medyo mahirap pong i-undo o mahirap i-repair yung mga bad influences na pumasok dun sa bata. At palagay ko yun po ang pinanggagalingan ng Department of Education sa bagay na yan. Huwag po nating hintuan, huwag po nating isuko yung learning opportunities para sa bata dahil dito sa pandemya na ito. So, yun po, ilahad ko na yung viewpoints from the government. Ngayon po ay tayo ay nasa ikalawa na viewpoint. We have the second viewpoint, which is from educational institutions. And I would like to represent Malayan Colleges Laguna for this as we talk about learning environments under the new normal. So may medyo specific po yung ating pag-uusapan. So, ang unang highlight po ng learning environment under the new normal is we have flexible learning spaces. So yung learning spaces na pinag-uusapan, hindi lang po ito classroom. Flexible na nga, ibig sabihin adjustable. Sabi nga, pandemic, dapat tayo ay nag-a-adjust. Kung tayo ay natututo sa traditional na classroom, na araw-araw natin nakakaharap ang guro, dahil sa distance learning, medyo mag-a-adjust tayo ng konti, mga mag-aaral at mga magulang, dahil kailangan pa rin nating matuto habang tayo ay nasa bahay, habang tayo ay nakakonect sa internet. Kung pinapayagan na ang eskwelahan magbukas, matututo tayo sa classroom at sa mga laboratories. That is flexible learning. Kaya kung dati po ang eskwelahan lamang ang iniisip nating flexible or other learning space, ngayon po spaces na. Ngayon yung po level of comfort and flexibility para sa atin, dapat kasi komportable tayo dun sa learning environment. Medyo nababawasan yung control natin dun sa learning space.
Kasi medyo wala tayong control masyado doon. So ano na yun ang pwede natin i-adjust para makuha pa rin natin yung objective na learning. Ang i-adjust po natin ay yung ating attitude towards learning. I-adjust natin yung ating oras at panahon towards learning. I-adjust natin yung ating sarili para tayo ay makasabay doon sa new normal. Kaya nga po, napaka-importante na makausap natin ang mga magulang sa bagay na ito. Sapagkat, minsan po yung mga magulang ang medyo hindi nakakaunawa doon sa flexible learning spaces. O po kayo magalit sa akin, you might disagree with me, I might be wrong. Pero kung minsan po, sasabihin sa amin ng magulang ay, di ba kaya kami nagbayad para turuan nyo yung mga anak namin? Dahil hindi natuto, tapos pinaharap ko lang sa internet. Wala kang internet connection. Pero yung bata, nakakanood ng huli El Bimbo na live stream sa YouTube. Gano'n nakatakaw kumain ng bandwidth yun. Gano'n karaming data ang uububusin yun sa 3 oras. Di ba? So, merong data allocation para doon, may panahon para doon. Pero pagdating sa online learning, medyo hindi tayo gano'n sa willing. Kaya ang sabi, new normal, mag-adjust po tayo ng konti. Meron po isang paaralan sa Cebu, ang ginagawa nila, malinaw ang instruction sa mga estudyante. Magpo-post kami ng mga course activities Monday to Thursday. Friday, Saturday, Sunday, timing na ninyo, malakas ang internet ninyo, download nyo lahat ng materyales, batayin ninyo ng Friday, Saturday, Sunday, gawin ninyo yung exercises, work, assignment, pasa nyo ng Sunday, kasi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, mag-upload kami ng bago. Napaka-simple lang po na kanilang ginawa. Naglagay lang ng schedule para yung mga baka magkakaroon ng susundan kung kailan mag-download. Friday, Saturday, Sunday. What is the bottom line? May solusyon. It's a matter of organizing things. Sa kaso po ng MCL, wala na po tayong pinag-uusapan na Friday, Saturday, Sunday because our learning management system is open 24/7. That's Blackboard Learn. So using Blackboard Learn, at your own pace, at your own time, kung kailan mo gusto mag-download at mag-submit ng assignment, ay magagawa mo yan kasi available yung learning management system natin na Blackboard Learn. Hindi natin kailangan mag-schedule dahil yun po ang isa sa mga benefits ng lisensyadong LMS. So, hindi natin kailangan gumamit ng radyo o kaya TV kasi meron po yung schedule. Kapag ikaw ay makikinig sa isang radio program, kakainin mo yung oras. Hindi pwedeng ikaw ang masunod kung kailan yung i-ere, di ba? So, ganun din sa TV program, may oras siya. Pero sa mga lisensyadong learning management system, kagaya ng Blackboard Learn, napakadaming flexibility. Pwedeng i-customize sa mga teachers ang content, ang assessment, ang design, lahat. Pwede siyang mag-differentiate para masunod kung ano yung specific na pangangailangan ng bawat estudyante, kung hindi man isa-isa, at least yung mga grupo ng mga estudyante, ay medyo mag-group natin sila, cluster natin sila according to their specific needs. And the teacher can be flexible in the delivery of lessons. Yan po ang kagandahan ng proprietary LMS like Blackboard Learn. Meron tayong flexibility. Iba kayo ba sa inyo, nakapunta ng Hong Kong, nakapunta ng Singapore. Pag pumunta kayo sa mga 7-Eleven doon, may mga free wifi, sa mga train station, sa mga public spaces, mga common places, may mga wifi na libre.
sponsored by the government because they successfully put in place their national broadband project. Sa Pilipinas, medyo wala pa po tayong gano'n. Pero tanongin niyo yung mga residente, bakit ka pa gumagastos, bakit ka pa nagbabayad ng linya, ng subscription sa broadband internet, sa bahay, sa cellphone mo, dalawa-dalawa yung binabayaran mo. Nagbayad ka na sa subscription sa bahay, nagbayad ka pa ng data plan para doon sa cellphone mo. Meron namang libre sa public. Ano isasagot sa atin ng mga tao na ito? Kasi, yung libre na yan, may limitation. Isang oras lang. Di ba? Yung libre na yan, merong data cap. Yung libre na yan, mabagal. Those are the common arguments that they will tell you. And there is also the same thing kung gagawin natin analogy sa ating sitwasyon ngayon. Meron namang libre, pero bakit may mga magulang na gustong mag-invest in education? It is because we want our children to be exposed to limitless learning opportunities. And that is the benefit of having a learning management system that is proprietary or licensed exclusive for Malayan Colleges Laguna, Amapoa School. Bakit exclusive? Meron din naman yung ibang eskwelahan sa Espanya, sa Manila, may ganyan. Nauna nga sila. Ako nga, produkto ako nung paggamit nila ng Blackboard Learn as early as 2004. So, bakit exclusive? Exclusive siya sa bawat school po na merong lisensya kasi the school will be able to design the course, the learning program, kung ano man yung gusto niyang maging design at inaakala niyang the best para sa kanyang mga estudyante. So, meron mga available na libre na learning management system, pero napakadaming limitation in terms of assessments and the delivery of instruction. Sa Blackboard Learn po, ang mga teachers natin ay hindi lang basta teachers. They are being trained. Hindi ko po sinasabing tapos na. This is ongoing. We do not stop learning. They are being trained to become course developers. Nagkaiba po yung plain teacher lang doon sa course developer. Yung teacher nagtuturo lang, o nagtuturo, magalit sa akin yung mga teacher. Sabihin, bakit ako nila lang? Ako din po ay teacher din. So, nagtuturo yung teacher, pero yung course developer, bukod sa nagtuturo siya, ina-adjust pa niya yung content ng tinuturo niya para specifically doon sa pangangailangan ng kanyang mga estudyante. Again, that is a very important benefit of a learning management system that is proprietary or licensed. In the case of NCL, we are using Blackboard Learn. Hindi po yan mura. Mga milyon din po ang binabayad natin dyan for that flexibility because we want the students to enter into that limitless learning opportunity. Sabi ng iba, pag online learning, wala nang gagawin ng teacher kundi mag-post ng Facebook link, video at kung ano-ano pa. Bakit pa ako magbabayad? Walang ginagawa ang teacher. Hindi po yan totoo. Nung magkaroon ng online learning sa mundo, halos kasabay ng pagkaka-invento ng internet 30 years ago, sumunod na yung development in the areas of information and communications technology. And education is one of the areas, priority areas, na gustong paggamitan ng internet para ma-improve yung delivery of instruction. Sa Pilipinas, yan ang isang eskwelahan na nag-umpisa niyan parang 96, 1997, that they already initiated the use of the IVLE, Integrated Virtual Learning Environment. Ano ang sabi ng mga guro? Ano ang sabi ng mga principal? Ano ang sabi ng maraming tao? Naku, hindi maganda yan. Bakit?
Kasi tatanggalan niya ng trabaho ang mga teachers. Ayaw namin yan. Hindi matututo ang mga estudyante dyan. Ano nangyari? Dahil hindi natin binigyan ng tsansa yung isang magandang technology 20 years ago, hindi tayo ready ngayon. Eh ngayon, siya na yung new normal. Hindi tayo ready. Dahil hindi natin siya binigyan ng tsansa 2 decades ago. Kaya nais ko pong ipaunawa sa atin sa pamamagitan nitong Viewpoints na online learning, distance learning may not be perfect learning environment. It may have numerous shortcomings and failures in the past. But that is the new normal now. It seems that we have no choice but to embrace it. But what makes it more unfortunate for all of us is that it is the same thing that we did not give a chance 2 decades ago. Kaya po siguro ngayon, siguro dapat na natin siyang bigyan ng tsansa sa pagkakataon na ito. Kung meron man siyang shortcomings and imperfections, ano ang pwedeng gawin? Baka dapat yung ibang bagay ang i-adjust natin. Number 1, our expectations about learning. Kaya tayo na-disappoint, kaya tayo na-frustrate, kasi naman sobrang taas ng ating expectations pagdating sa learning. Dapat may teacher, dapat may classroom, dapat may laboratorio, dapat may kaklase. Eh, di pwede na yun. Ano gagawin natin? Mag-adjust tayo. Adjust our expectations. Second, give chance. Yung new normal po natin ngayon, ito na ngayon ang sinasabi sa atin, hindi po yan galing sa amin, galing po yan sa gobyerno, sumusunod lang po tayo. Bigyan po natin ng tsansa yung distance learning and blended learning. Adjust natin yung ating mga sarili on how we can learn effectively given these various options for us. Again, flexible learning spaces. That's a bit of a timeline. Ayan, next slide po. Ayan. Parang may mga natakpan na logo. Anyway, we started MCL in 2007 and immediately in 2008 we developed an online learning platform which we launched in 2009, that is EMCL. Pag sinabing EMCL, e-learning siya, pinaka-simple paliwanag po ng e-learning, learning everywhere. Learning every time possible. Learning in every opportunity that is available. Iba naman ang sabi, kaya lang e-learning, electronic learning. So maraming ibig sabihin yung E. Pero isa lang po ang sigurado ron, yung e-learning at yung EMCL na ginawa namin noong 2009, gusto niyang magdagdag ng learning spaces aside from the traditional face-to-face setup that we have been used to. In 2015, we purchased Blackboard. Ito po yung license na learning management system na sinasabi ko kanina. And we start training our faculty members, not just to become instructors, but be course developers as well. And ngayon po tayo ay nasa 2020 that we are challenged with this pandemic. This is now the best time for us to flip the instructional delivery program from the traditional and make it, ang tawag namin, e-flip. Enhanced, flexible learning innovations program for Malayan Colleges Laguna. Enhanced, flexible
Again, ito po ay aligned to what the Department of Education and the Commission on Higher Education expect from educational institutions like NCS. So, ang key features po na bukod sa pagiging flexible, meron tayong tinatawag na extended learning time. Ang makakalungkot lang po kasi sa atin, nasanay tayo na lahat ng learning activities time-bound. Anong ibig sabihin po ng time-bound? May deadline, may oras, may haba ng panahon. Kailangan tapusin mo to in 1 semester, in 1 year. Itong kurso na to, itong programa na to, kuhanin mo in 4 years, in 5 years. Pag mabagal ka, matidelayed ka. Bakit? Kasi hindi ka kumukuha ng exam na pumapasa ka. Samantalang napakadami pong eskwelahan na hindi time-bound ang learning program. Ano po ang ibig sabihin nun? Meron nga yung isang example nun sa Quezon City Hindi sila gumagamit ng napaka-flexible ng kanilang learning program. Ang mga estudyante, kumukuha ng exam kung kailan sila ready. So, hindi schedule ng teacher yung exam. Yung bata pupunta sa school kung kailan yung gusto mag-exam. Which is tama naman nga, kumuha ka ng exam kung kailan ka ready. Eh bakit ang mga eskwela hindi ginagawa yun? Kasi po kami po ay sumusunod sa mga advisories and regulations ng gobyerno tungkol doon. Yung pong eskwela niya sa Quezon City, aprobado sila na mayroong modularized mode of instruction. Kaya yung bata, mag-enroll lang yan, bibigyan ng syllabus or course outline, saka yung kompletong set of modules, uwi na siya. Mag-aaral na siya ng sarili niya. Mag-exam siya kung kailan siya ready. Kaya mga estudyante doon sa eskwela na yung mga artista, yung mga walang oras na pumasok sa school dahil may mga taping. Ang tawag po sa programa na yun, self-paced learning. Ngayon, meron din po ang mangyayari with the flexible learning program that we are offering. Self-paced ang mga estudyante, but we will offer extended learning time. Ako yung mga estudyante ko dati, Monday ang deadline, 5 p.m. Ngayon, no choice. So, considering the different issues about connectivity at saka yung time, yung period of time ng absorption ng lessons. Iba-iba po ang mga estudyante. Hindi yan sabay-sabay natututo, hindi yan sabay-sabay na-absorb yung mga tinuro ng teacher. Kaya dapat i-extend yung learning time. Ang deadline i-extend din. Yung dating deadline ko ng May 15, dahil flexible learning tayo ngayon, naging June 27. So mag-aral ka ng mag-aral, kung kailan ka ready, kuhanin mo yung assessment, and you will get the grade for that particular course. Sabihin ng mga magulang, hindi kaya yan abusuhin ng mga estudyante. Abusuhin, kaya nga po sinasabi namin na it will take time for all of us to have that sense of maturity and learning culture so that we will be comfortable with self-paced learning. Kaya dapat medyo kinukuha ang puso ng mga estudyante at sabihin, sige, dayain mo yung assessment na yan, mag-procrastinate ka, pag bumagsak ka dyan, sino ba ang talo? Pangalawa, ipulin mo yung mga assessment na yan, pag sobrang dami na yan, wala kang panahon, magrarakat ka, sasabihin mo, depressed ka. Sino ang talo? Yan po yung mga bagay-bagay na hindi natututunan sa loob ng classroom. Yan po yung mga bagay na kailangan medyo merong self-reflection. Ang pwede na pong gawin dyan ng mga teachers ay maging agents to facilitate that the students will have that sense of self-reflection so that they could develop among themselves that sense of maturity, that learning attitude. It's also about moving out of our comfort zones. Sabi ko nga, for the longest time, nasanay tayo na ang trabaho ng pagtuturo ay sa teacher lang. Ngayon po hindi.
mas mabigat sa sarili. Mas mabigat na natutunan dapat ng estudyante yon. Ang teacher, hindi teacher lang. Ang trabaho ng teacher, facilitator. Kaya sabi ko kanina, akala natin na wala ng trabaho ang teacher because of online learning. Hindi po yan totoo. Mas dumami po ang trabaho namin because of online learning. Mas dumami po ang ginagawa namin because of online learning. Mas dumami po at tumaas ang expectation sa amin as teachers because of online learning. Bakit? Example ko lagi dyan, YouTube. Minsan may mga nagreklamo, bakit kayo post lang kayo ng post ng mga video sa YouTube? Di sana hindi ko na lang in-enroll yung anak ko. Pinasubscribe ko na lang sa YouTube, libre pa. Online learning na naman, nandiyan na naman lahat, di ba? Bukas ka ng YouTube, napakadami po dyan home remedies, napakadami dyan tutorial videos, di ba? Pero napakadami din dyan mga fake news at maling information. Ang tanong, sino ang magsasabi na itong makapost na to ay tama, accurate ang information at talagang learning material? Hindi naman censored ang internet. So walang gumagawa ng filtering ng information na available sa web. Kaya po kayo nag-enroll sa school. Kasi yan ang tinuturo ng mga teacher sa mga estudyante. Kung paano mag-filter ng tama at accurate information. Ang teacher po ang sumasala ng information sa web. Sa napakadaming fake news sa YouTube, sa web, sa social media, gusto po ba natin na yung mga anak natin ay doon maging komportable at doon lang mag-aral? May mga lumalabas nga sa YouTube na self-medication para sa COVID. Effective. Marami sumusunod. Marami nagpapatunay na effective. Pero bakit pag ikaw nagkasakit, pumunta ka pa rin sa doktor? Sasabihin ba sa'yo ng doktor, mag-YouTube ka na lang. Tama yung nandun sa YouTube. Hindi naman yun. Hindi. Ba't gusto natin magbayad sa doktor? Kasi binabayaran po natin sa doktor ay hindi lang basta yung konsultasyon at oras, kundi yung expertise ng doktor. Ganun din po sa eskwelahan. We are not just paying the links for YouTube, for other instructional materials. What we are paying for in the school is the expertise of teachers as course developers and their commitment to filter information to ensure that our kids, the students, will only get accurate information. Yun po ang nagpadagdag ng trabaho sa mga teachers. Abay, dati, pag nagpapasa ka ng requirement ngayon, pag hindi mo yan napasa, late ka, zero ka. Ngayon, extended learning time. Kailangan mo i-extend. Ang mga bata, pwede magpasa. Dati 5 p.m. lang ganitong pecha. Ngayon, kung kailan nila gusto, kailan mataas ang level ng internet nila, ng bandwidth allocation. Di ba po mas mahirap yun? Dati mag-dedicate ka lang ng 1 to 2 hours checking all those papers. Tapos na yung trabaho ng teacher sa faculty room. Ngayon po hindi. Every day is a deadline. Every day the teacher must check. Must check the documents submitted, must check the assessment task. Araw-araw po na gagawin. Kaya mas dumami po ang responsibility ng teacher with the distance learning. Kaya mo po natin isipin na dumalik ang buhay ng teacher. Mas bumigat po ang responsibility. And that's actually something that we are committing to the parents, to the students na yun po, dahil nga po yun yung normal ngayon, mag-a-adjust din kami. Leniency, flexibility, and we will make it a point that as we go along in the process, gusto nga natin mag-mature tayo sa ganitong klase ng learning modality, then matututo rin tayo na i-accept at mag-adjust tayo dun sa ganitong klase ng new normal. Okay po? That's the extended learning time.
Another requirement for all schools, sabi ng DepEd at ng SED, hindi kayo magbubukas ng eskwelahan hanggat hindi kayo ready. No physical classes until August 24, 2020. Sige po, kaya yung August 17, 2020 natin na opening ng classes but no face-to-face classes because of safety concerns. Ang sabi ng DepEd, dapat ang mga eskwelahan ay capable mag-implement ng strict social distancing. Ano po yung elements ng strict social distancing na i-implement natin? We'll have reduced class size para po sa mga nakapag-tour sa Malayan Colleges Laguna nung tayo ay bukas pa sa visitors noong January, February, March, na kami mga na-entertain every Saturday, nami-meet ko po yung mga parents na yon. Nakita niyo yung mga classrooms natin, yung mga laboratories natin, common facilities natin, lahat po yun ay spacious enough to accommodate students. Our lecture rooms are designed to accommodate 40 to 45 students. Ngayon po, with the reduced class size, gagawin lang po natin yung 20 to 25. Lilimitahan po natin yung capacity ng mga classrooms na yun. Ano ngayon ang mangyayari dun sa mga hindi makakapasok? Yung second point, will have shifting face-to-face class schedules. 2 to 3 days na lang papasok yung mga bata for the face-to-face classes when allowed by the government. And the rest, yung mga hindi po na-cover ng contact hours, will be delivered through online learning. Kaya ang diskarte dyan, sabi ko nga, walang paaralan na pwede kang mag-enroll ng Bachelor of Science in diskarte. Wala pong gano'n. Pero sa learning program, doon mo natututunan by self-discovery. Ito pala yung diskarte. Kaya ano bata, mag-aral ka doon sa bahay, nandun lahat ng modules, nandun lahat ng mga learning activities sa Blackboard Learn. Pag may mga hindi ka maintindihan, isulat mo, take down notes. Pag pumasok ka for the face-to-face classes, you clarify with the teacher. If you really want actual consultation with the teacher, if not, you can use Blackboard Learn. Merong facility doon na course message wherein you can interact with the facilitator, with the teacher. Meron kang concerns about the lessons in class. Pero definitely, as part of social distancing measures, you will be following the shifting of face-to-face classes at Malayan Colleges Laguna once we open the school year. Sir James, ano bang ibig sabihin? Talagang online na lang? Hindi nga po. Papayagan po na natin ang face-to-face classes. Gusto po namin ang face-to-face classes. So basta tayo po ay bigyan ng hudyat ng DepEd at ng CHED na pwede tayong mag-face-to-face classes dahil nag-relax na yung quarantine measures, balik po tayo dun sa face-to-face classes. Okay? Alongside po the face-to-face classes is the flexible learning program that we are implementing. Kaya ngayon, pinresent ko po na 5 modalities with the exception of homeschooling and apprenticeship. Lumalabas po yung 3 na yon ang magiging default na learning modalities ng Malayan Colleges Laguna. 1 is face-to-face whenever allowed. Second is blended learning. And the third will be the distance learning mode as prescribed also by the Department of Education and the Commission on Higher Education. Okay po tayo? Next, lastly, we have additional auxiliary services for students. Yung mga hagdanan natin, lalagyan natin ng markings yan. One way lang pataas, one way lang pababa para may social distancing na maganap. Yung mga lobbies and corridors na yan, lalagyan natin ng mga markings yan. Yung cafeteria, gagawin natin parang pure gold. Diba, 10, 20 at a time lang ang pwedeng pumasok. Hindi pwedeng lahat kayo nandiyan. Pati sa mga upuan, mayroong social distancing na magaganap. We are in a 6-hectare campus, and definitely, marami po tayong spaces where we can do social distancing for our students. Kaya po you can be assured that sa perimeter, sa premises po ng MCL, we can implement strict social
distancing. Ngayon po ang tanong, paano yung nasa labas? Paano pag nagko-commute? Paano kung dun sa mga kantin sa labas? Yan naman po ang ihihingi namin sa inyo ng tulong. Help us in giving instructions and reminding your children na yan sa loob ng eskwelahan mahigpit ang social distancing para tayo makaiwas sa infection ng COVID-19. Baka naman mamaya paglabas sa 7-Eleven, sa terminal ng tricycle, doon ka naman mahawa because hindi mo pinapollow yung social distancing measures. On the part of the school, we'll talk to these community members, the stakeholders outside, and try to convince them how important social distancing is. Yun po yung strategic partnership that we can do with these other stakeholders in the community. Pero, ang pinakamahalaga po dyan ay paalalahanan niyo rin po ang inyong mga anak na sila po ay sumunod dito sa mga protocols na ito. Yan po yung sinasabi ko na pandemic mindset. Adjust lahat. Pandemic mindset, lahat may responsibility. Pandemic mindset, lahat iiwas, lahat may gagawin para yung mga measures natin collectively magkaroon ng impact. We are also talking to our accredited shuttle providers, part po yan ng auxiliary services. Ito po yung example natin ng lecture room sa Malayan Colleges Laguna. Kung kayo po ay nakarating sa mga classrooms namin dati, makikita niyo po na it's very spacious. Pero hindi natin magagawa na ngayon yan, yung 40 seaters sa loob ng classroom. Ito po sa kanan, yung simulated na lecture room ng MCL, which means merong social distancing. Ano po ang mangyayari? Malilimit na lang sa 20 students per classroom para masunod yung standard na 1.5 meters ang distansya ng isang tao doon sa kabila. Diba? So we have we have spacious rooms to implement social distancing. So yung mga cafeteria, mga waiting area, kung maaalala nyo po, sa bawat mga lugar na yan, merong naka-station ng mga security guards. Isasama na po natin sa responsibility ng security guard na sitahin ang mga estudyante kapag medyo nagkukumpulan so that magpigilan natin yung congregation ng mga tao at sila ay kumalat-kalat ng konti and follow social distancing. Ayan. So, capable po tayo dyan. Next, we have, yung ayun ang sinasabi ko po, we can make arrangements for school service, especially for senior high school students. Pero pwede rin sa college yan. We're talking to the school service providers. Baka may mga magulang ngayon na ang maging interesado na doon sa service. Kasi itong mga shuttle service po ngayon, point-to-point yan eh. Meron sa Calamba, meron sa Santa Rosa, meron sa Binyan, meron sa Pasita, meron sa Muntinlupa. Point-to-point. Ngayon po, baka mamaya sasabihin niya, pwede bang yung nakagis na namin service arrangement na ang tawag ko doon door-to-door? Susunduin yung estudyante sa bahay, dadalhin sa school, isasoli ulit sa bahay pagkatapos ng klase. Tinatanong po namin kung kaya nilang isupport yun. Yun lang po, expect po natin, number one, magmamahal, kasi magbabawasan yung seating capacity ng mga service. Second, baka humingi sila ng commitment na 6 months or 1 year yung contract. Kasi nga naman, mag-i-invest sila ng transportation ng vehicle, magluluno yan sa bangko para bumili ng grandiya para maging service ng anak ninyo. Tapos mamaya, after 2 weeks, may nakilalang mga kasabay sa pagkukommute yung bata, hindi na sumakay sa service. So, wala naman po yung mga shuttle service providers natin. But we're going to them so that we can come up with a win-win solution on how we can provide more auxiliary services for the students and the parents. And I think that is something important as we face this pandemic. As we talk about viewpoints, as we talk about problems, let us also try to calibrate our expectations so that we can arrive at a win-win solution. Napaka-importante po niyan, kasama ng binabanggit ko kanina pa, na pandemic
mindset para sa ating lahat. So, adjust tayo. Ano yung pwedeng i-adjust ng eskwelahan? Ano yung pwedeng i-adjust ng mga magulang? At ano ang pwedeng gawing adjustment ng bata as a learner? Lahat po yun, pag pinagsama-sama natin yung mga adjustments na yun, magkakaroon tayo ng synergy at magkakaroon tayo ng mas malinaw na direksyon kung paano natin itatawid itong mga learning programs na to under the new normal. So, sa eskwelahan po, ano mga adjustments ang ginagawa namin? Marami mga nagtatanong na magulang sa email, sa Facebook, sa text, sa calls. Yung tuition fee po ba ng senior high at saka ng college na inire-release nyo o sinasabi nyo sa amin na nagtanong kami, hindi po ba yun bababa? Hindi po ba yun mababawasan? Kasi wala nang gagamit ng aircon, wala nang gagamit ng tubig, ng kuryente. Number one, good news. Last December, we decided to apply for a tuition fee increase for college and senior high. Pala ko ba, Sir James, good news. Good news po at hindi na namin itutuloy. As part of our pag-adjust at pakikisama sa dinadaanan po natin ngayon na pandemic, we will not be pushing for the tuition fee increase for senior high school and college. Yeah, so may mga natutuwang mga magulang. Kung may mga tanong po kayo, makikita niyo sa mga screen ninyo yung email address ng admissions office. Pero mas maganda po, dito na kayo magtanong mamaya sa ating Q&A portion. So para sa mga natutuwa na walang tuition fee increase, ang itatanong nyo sa akin ay, bakit? Bakit ba mag-i-increase pa? Alam nyo po, tayo po ay accredited as a school. Accredited po tayo bilang ng government bodies, but also international accrediting agencies. And for us to obtain this accreditation, we also need to satisfy their criteria. Kaya po part ng sistema ng NCL yung continuous quality improvement of services, facilities, programs, and definitely lahat about the school operations. So, may cost po yun. May gastos po yun, upgrading ng facilities, upgrading ng equipment, upgrading ng licenses, upgrading ng napakaraming bagay. Kaya doon po napupunta yung mga tuition increase na pinag-uusapan natin. Pero ngayon nga po, ang good news natin ay hindi na po tayo mag-i-increase for the new school year. Pangalawa pong good news ay we will be reviewing all our fees, specifically the miscellaneous fees, so that we can remove costs and charges na pwedeng i-waive because of the pandemic and because of the adjusted class schedules. Good news po yan para sa ating lahat. Kasi po, meron daw mga items na conceptualize nung face-to-face pa yung mga classes. So, i-adjust po natin yun. Nire-review na po yun ng aming finance team. And hopefully po, within the week or next week, we will be able to answer some queries about the tuition fees for senior high and college. Pero para meron kayong idea, at least estimate po, ang ating pong senior high school ay 75,000 pesos per year. Ang senior high school po ulit, 75,000 per year. Ang college po natin, nasa mga 33 to 35,000 per trimester. Do the math po. Pero kagaya nga po ng sabi natin, those will be adjusted to reflect the charges na we will waive because hindi po siya magagamit ngayong dadating na term. Pero wag po tayo masyadong mag-expect na masyadong malaki yung charges na mag-waive. We will be fair in waiving the charges na applicable. Kasi po, take note once we are allowed to conduct face-to-face classes, meron na po ulit tayong gastos sa utilities, mas malaki pa. Kasi yung dating 40 na class size, naging 20. So Monday to Saturday, gamit na gamit yung mga classroom. Hindi naman natin pwedeng sabihin na bawasan natin yung aircon. Kasi 20 lang yung nasa loob. Di ba? Automated po yung ating mga aircon, inverter. So, yung consumption po niya, relatively ganun din. Maka-minus naman ng konti, pero dahil nag-extend naman ng oras, ganun din yung magiging cost natin sa utilities.
Plus, yung mga measures on safety, pagpaprovide ng mga alcohol, sanitizer, di ba? Yung mga hand washing areas, yan po ay mga adjustments. Even though yung mga hand sanitizer, mga alcohol na yan, nagawa na po natin yan immediately after the TAI eruption. Nagkaroon na tayo yan sa mga key areas dito sa school. Nilagyan na po natin ng ganyan. So we will intensify all those measures. And again po, may cost po yun. Alam ko po, nauunawaan niyo po ako, lalo na po yung mga nagtatrabaho din sa mga companies. Lahat naman ng mga investment na binibigay natin sa mga bata, lahat yun meron silang equity sa umpisa. Kaya yung mga gastos natin sa equipment, sa laboratories, hindi naman natin sinisingil yan, isang trimester lang, isang buwos ng singilan. Sa mga estudyante, kinakalat natin siya into 1 year, 2 years, 3 years, para yung cost ay distributed din. So alam ko po, nauunawaan niyo po kami dyan sa bagay na yan, pero take note of those two good news. Number 1, no tuition fee increase, and second, expect adjustments on miscellaneous fees. So maraming salamat po dun sa dalawang viewpoints na pinasento sa pakikinig niyo po from the government and from the educational institutions. Yung third po na viewpoints ay sa students and parents, which we are going to accommodate through our question and answer portion. So pwede po kayo mag-type dyan sa Microsoft Teams ng mga questions ninyo, and the admissions team will be picking up the questions, ika-cluster nila yung medyo may kaugnayan ng isang grupo na lang, then i-voice over po nila dito sa meeting natin para ma-capture natin at masagot natin. So, before I open the viewpoints from parents and students, I would like to share with you in the form of a conclusion to my more than 1 hour of sharing. Ito po ay classic proverb ng mga schools at ng mga teachers. Tingnan po natin. It takes a village to raise a child. Yan. So, lagi po natin yan naririnig. Ano po ang ibig sabihin niya? Yung rearing daw, pagpapalaki ng mga bata is a responsibility always, not just of parents, not just of the school, but of everybody. It takes a village to raise a child. And I think it's very timely that we will be refreshed with this mantra, with this proverb, that when we face the pandemic, the challenges brought by COVID-19, and we enter into the new normal, we begin asking ourselves, what is my stake? What is my share in raising the child? Is it just about paying tuition or sending the child to the school? Or there is something else that is more important? So yan po yung aming senior high school graduation. We have 1,200 graduates last July 2019. That was held at PICC. That's how big our senior high school is. Ngayon po, mukhang hindi kami makakaroon ng ganyang karaming graduation ceremony. Dahil yung ganyang kadami po, PICC lang yan ma-accommodate. 3 batches na po kami last year. Ngayon po, ang PICC ay quarantine facility. So, hindi ko alam kung merong willing umattend ng graduation na gano'n. So, it takes a village to raise a child. Let us ask ourselves, as part of the village, how can we contribute in raising the child? So dito po, meron lang ako mga isisend na photos na kasunod. Yan po yung aming mga ilan sa mga alumni. Ito po yung isang family na yung 4 na anak niya ay graduate ng NCL. And we are all talking about proud parents, proud teachers, proud students, proud classmates and friends. But then again, all these success stories ay nangyari because of a combination of all efforts of people in the village, all people in the community. Yan. Meron pa po yan sa next slide, yung iba naming mga alumni. Napakarami po naming alumni. Yan lang po yung mga nakuha natin mga photos. So, as we face the new normal, let us reflect on our new role as parents, teachers, school leaders, friends, and classmates.
sabi natin, we heal as one, and definitely, as we face the new normal, we also need collective effort from everybody so that we can ensure learning continuity. Okay po, so maraming salamat po sa pakikinig, and I'm now opening the third viewpoint from parents and students. So, I hope we can have some questions. Okay, so good morning po. Ito po yung mga na-populate po namin na questions as of now. So yung first po is, when is the start of classes? What and how is the set of enrollment? Is it online? And then yung third po is, when is the schedule of enrollment? Ayan po. So, I already answered. It's August 17, the start of classes. Enrollment will be online. We opened the pre-enrollment last April 29. So, punta po kayo sa website, www.ncl.edu.ph. Nandun po yung guidelines natin for enrollment. Wala po tayong face-to-face processing of enrollment. Lahat po ay online. Medyo madetalye po yung ating enrollment procedures, kaya binuo po namin po ito ay guidelines. You can get it from our website. So, ongoing po ang ating pre-enrollment. Yung online submission of documents po, nakaugnay ng enrollment, gusto ko naman pong i-emphasize that as part of the open admissions, kahit hindi pa po kayo nag-entrance exam, o hindi nyo pa kayo nakakapag-take ng aming admissions exam, you can enroll because as mentioned, we are on open admissions. So, ano po ang ibig sabihin? Wala lang tayong admissions exam, pero pagka-enroll nyo po, bibigyan namin kayo ng diagnostic exam. Yun lang, that is enough to say na naka-enroll na kayo. So, ano ang ibig sabihin? Talagang hindi siya entrance exam. Napaka-importante lang po sa amin na makuha yung inyong baseline data bago kayo pumasok sa Malayan Colleges Laguna. Bakit? Kasi sabi ko nga po, that is part of continuous quality improvement. We need the data from you. We need indicators from the new students as regards their readiness for college or senior high school. Kaya ang tawag po ay diagnostic exam. That is part of the new student clearance, and you will be taking that after enrollment. So, ulitin ko lang po, simula na classes, August 17, enrollment is now open. You can check the website for the detailed guidelines, and the admissions exam will no longer push through as a requirement for enrollment. Also, marami kong nagtatanong lagi tungkol sa reservation. So, definitely, meron po kami mga nasa 300 na nag-reserve na students. We will be prioritizing them in terms of choosing their section and their class schedule kasi nag-reserve po sila as early as November last year. Pero yung the rest, hindi na po kami tumatanggap ng reservation kasi open admissions na po tayo, pwede na kayong mag-enroll right away. Sir James, paano po yung mga eskwela na hindi pa nagre-release ng report card? Makaka-enroll ba kami? Yes! Lahat po ng nag-pre-enrollment sa amin, nasa mga 300 na, tinanong namin, yung bang school nyo ng high school, nag-release na ng report card. Parang sa mahigit 50 schools na pinangalanan dun sa survey, parang wala pang 15 yung eskwelahan na nag-release ng report card dahil naabutan nga sila ng Enhanced Community Quality Subdivision. So ano po ang gagawin natin dyan? Makaka-enroll pa rin po kayo. That's the assurance because open admissions tayo. Kaya lang, dahil requirement po ang report card sa kahit na anong eskwelahan, susundin po natin ang Basic Education Enrollment Policy na nilabas ng DepEd noong 2018. Ang sinasaad po doon, in the absence of a report card, the new students will be considered temporarily enrolled. Pero enrolled pa rin po.
Ngayon, pag nagpasa na kayo ng dokumento, report card at ng iba pang mga dokumento, that's the time that your temporary enrollment status will be considered the regular enrollment already. So, hindi po tayo dapat magkaroon ng problema sa bagay na yan sapagkat malinaw po na sinasabi ng DepEd tungkol sa pagpapasa ng report card. Kung meron po, nandun po sa online enrollment procedures natin kung paano nyo isasubmit yung scanned copy ng inyong report card. Sir, wala kaming scanner sa bahay. Kahit po mobile phone, picturean nyo po ng malinaw-linaw yung report card, birth certificate, valid ID, marami mga software and apps sa cellphone, yung Office Lens, na pag pinicturean nyo, parang scan din yung kanyang resolution at saka image quality. Ina-recommend po namin na gamitin nyo po yung mga apps na yan para po yung pagpapasa natin ng dokumento ay maayos at malinaw po namin makuha yung mga documents submitted. So kahit walang report card, you can enroll. For more details, please check the enrollment guidelines posted in our website www.mcl.edu.ph. Next question po, how can the students submit their requirements online? I missed the online enrollment reservation. Can we still apply for reservation? Where can we get our student number and other Yan. So yung submission of documents, sabi ko po online. Bibigyan na po namin kayo ng patikim kung paano gamitin yung Blackboard Learn, which is our learning management system. So ginamit po natin siya ngayon for enrollment. You will be submitting your documents through Blackboard also. So yung mga nakapagpa-reserve, as mentioned, that's our commitment, will prioritize you for sectioning. Pero hindi na po kami tumatanggap ng reservation dahil open admissions na po tayo ngayon. Another perk or another privilege of those who paid the reservation, you can enroll until July kasi reserve po kayo. Pero bigyan niyo po kami ng information kung kailan kayo mag-enroll kasi baka maibigay namin yung slot niyo sa iba. Okay po tayo dyan. You can email us admissions@mcl.edu.ph or mag-submit sa amin ng course message through Blackboard yung enrollee, yung bata na mag-enroll sa MCL. May question about where can we get our student number and other credentials. Tomorrow po, para po dun sa mga nag-aalinlangan, bakit nagpasa na kami ng survey, wala pang notification sa amin, na pwede kami mag-enroll. Ano gagawin namin? Dito na kami, nag-press na kami, lahat na. Nakalagay po sa ating guidelines na ang online submission of documents ay bukas pa lang magsisimula, May 20, 2020. So, kailangan po natin magbigay ng schedule para ma-manage po natin yung number ng applicants and enrollees. So, starting tomorrow, May 20, ma-open na po yung online submission sa Blackboard. Tanong, paano ko makaka-access sa Blackboard? Kailangan ninyo ang inyong student number. Tanong, saan ko makukuha ang student number? Kung maaalala po ninyo, nag-submit kayo sa amin ng online application dati. At nung matanggap namin yung online application, may sinend sa inyo na notification email containing the authentication code. So yung authentication code na yon ang gagamitin ninyo from the same page in our website kung saan tinignan ninyo yung result. Doon din ninyo i-enter yung authentication code para makuha ninyo yung student number ninyo na gagamitin sa Blackboard na gagamitin nyo naman para maka-enroll. So, klaro tayo dun sa instruction. Again, I do not want all of us to be loaded too much with information. So, check the guidelines. Nandun po yung step-by-step na procedures in getting the credentials and submitting documents online. Ayan. Sige po, next question. Next questions po, what if I have difficulty in making payments through off-site payment channels? Ayan. And then, how can I... Madali lang po yan. Ang sabi ko ay what if I have difficulty. So, sana po hindi naman to impossibility. Yung
So, difficult pa lang. Our off-site payment channels include RCBC. Pag RCBC po, pwedeng over-the-counter, pwedeng RCBC online banking through bills payment. Yung mga nagtatanong po, ano account number ng MCL? Kasi gagawa ko ng deposit. Hindi po deposit. Ang kailangan po ay bills payment. So, ang babayaran ninyo ay MCL through bills payment, not through deposit. Okay po tayo doon? Pag nagbayad po kayo through bills payment, ang kailangan nyo lang pong detalye ay pangalan ng estudyante at student number ng bata. So that's one, ICBC. The other one is M. Luwilier and Cebuana Luwilier. Yung dalawa pong pawn shops na yun, meron po kami arrangement for the collection of payment. Again, payment slip po ang gagamitin ninyo. Punta lang po kayo sa branches ng dalawa na yun. At doon po kayo magbabayad. Again, kailangan nyo ng student number and complete name ng bata. And the third option is PayMaya. PayMaya is online. Makaka-download po kayo ng app ng PayMaya. Once you are given access to one MCL, you can pay all the dues of your children through PayMaya. So napakadali po kasi pwede kayo magbayad ng hindi umaalis sa bahay. Talagay ko po mas madali yan kaysa pupunta po kayo dito. Gustuin man po namin na kayo ay tanggapin under the guidelines of the IATF on the GCQ standards, school premises must remain closed. Kami po ay nakikipagtulungan sa gobyerno na hindi na lumawak ang infection ng COVID-19. Kaya napaka-importante po na panatilihin namin sarado muna yung eskwelahan kasi pupunta kayo rito, magta-travel kayo, ma-expose kayo. Ayaw po namin na MCL ang dahilan ng inyong pagta-travel. So, this is new normal. This is not only applicable to MCL. Maybe this is the best time for us to review making online payments. Yung mga cashless transactions, bigyan po natin ng chance sa panahon na to kasi napakadami pong benefits and convenience na ibibigay sa inyo yan once na tayo ay maging comfortable and able to do those transactions. Ayun po. Kaya talagang may sobrang difficulty lahat na tinatry, wala pa rin nagawa. I-force message nyo po kami. Sabihin nyo po para ma-assist namin kayo kung ano ang pwedeng gawin for the payment transactions. Palagay ko po magagawa po ng paraan yan under the new normal condition. So makapag-usap po, pero we highly encourage that you do your payments through our off-site payment channels. Salamat po sa mga nagtanong. Next question, paki-flash, pakibasa din. Question po, how can I check the fees better? Yan. You can check for the fees. You can check the fees or the assessment of fees to the student through the One MCL account. So meron po tayong One MCL. Yung One ay online enrollment. So once we have loaded the courses, makikita nyo po sa One MCL yung assessment kung magkano ang babayaran. Ganito po, para hindi kayo para maintindihan nyo po how it works, yung buong sistema ng pag-i-enroll. Pag nagpasa po kayo ng documents, bigyan nyo po kami ng at least 5 days para i-assess yung mga documents na pinasa ninyo at i-enroll kayo sa aming enrollment system. Once po na na-enroll kayo, magpapadala kami sa inyo through Blackboard Learn ng course message. So ang bawat bata po, ang bawat student enrollee po ay mayroong naka-assign na enrollment advisor. Yung enrollment advisor po ang mag-guide sa kanila sa proseso, kaya wag po kayo mabahala o mag-alinlangan na baka hindi maka-enroll yung anak nyo kasi may mag-a-assist po. Pero maganda po na itanong mo po yung bagay na yan. Okay po? So magandang na itanong nyo po yan para mabigyan din kayo ng katiyakan, ng assurance na we have a sound enrollment system even though it will be done remotely and these procedures will be guided by an enrollment advisor. Yeah, next question. Next question po, are there installment payments available? Yes po, pwede po ang full, pwede po ang installment payment options. Sagutin ko na yung kasunod, I did not pay the confirmation fee. Will there be an effect? Kung kayo po ay nagpasa noong
pre-enrollment agreement. Basta po yan ay naipasa, na-acknowledge namin, natanggap namin, we will consider you as a reserve or pre-confirmed student. You can still avail the perks and privileges of a reserve student, like choosing your preferred section for senior high school. Kahit hindi nyo po yan nabayaran, dahil na nag-ECQ, basta natanggap po namin yung dokumento, considered po na valid yung inyong reservation and confirmation. Next question. Yan, nasagot ko na po kanina. 75,000 for senior high school. 33 to 35,000 per trimester for college. And that will be adjusted according to the components of the miscellaneous fees that will be waived because of the shifting of face-to-face class schedules. Okay, go ahead. For the next question, given that there will be less use of school facilities, will there be Yes, I think I answered that already. There will be adjustments for. next question, Third question. will MTL help us to proceed DepEd Senior High School voucher? Ayan po, ang matutulong lang po namin dyan sa senior high school voucher po na yan, ay i-update kayo through social media, through our website, through the guidelines, once the application is already open. Kasi po yan po ay personal po talaga application yan. May mga personal information po na kailangan in online application na hindi namin alam. So, kanya-kanya po yung sign up, kanya-kanya po yung apply. Sa ngayon nga lang po, sarado pa yung application for DepEd voucher. So, hintayin po natin na mag-open yun. That's online. Hindi po kayo kailangan pumunta sa kahit na anong tanggapan. Ina-announce po namin once na open na siya. Pero kayo po talaga ang mag-a-apply. Last year po, June 6, 2019, alas 6 ng umaga, binuksan yung online application for the voucher. Ngayon po, sana po, maaga din pong buksan para kayo po ay maka-enroll. Ngayon po, ano pwedeng gawin kung wala pa yung voucher? Number one, pwede po kayo mag-enroll na. Total, yung voucher naman po ay hindi 100% na katumbas ng tuition fee natin. Ibig sabihin, talagang maglalabas din po tayo ng konting halaga. So, pwede po kayo magbayad on installment basis or kahit full. And once you get the voucher, we will deduct the value of the voucher to your outstanding balance. So, ganun po ang ginawa ng napakarami naming voucher recipients last year. Nag-enroll muna sila, then dineduct na lang namin yung value ng voucher. Paano po ako 100% tuition fee ang binayaran? Ni-refund po namin kung may diferensya yung value ng voucher. So again po, June 6 last year nag-open, ngayon po wala pang petsa. Pero bantayan po natin, normally ina-announce po yun ng DepEd. At kami rin po, paki-like po yung MCL Admissions Office page sa Facebook. Nagpo-post po kami doon ng updates on the opening of the voucher application para po aware kayo kung pwede na kayong mag-apply. Once po na makapag-apply kayo, mag-send yan sa inyo ng email. May ipapadala yan na QBR, Qualified Voucher Recipient Certificate. I-screenshot nyo po yun, i-email nyo po sa amin yung copy ng QBR na yun, i-validate po namin, at i-apply namin sa inyong balances. Pero para po doon sa hindi pa mag-enroll, hihintayin yung voucher na yan, pwede rin naman po. Ang consequence ng po na, hindi po namin mag-guarantee na makakapili kayo ng section doon sa preferred class schedule ng bata. Kasi po, medyo po mabilis po maubos yung mga sections during the first 2 weeks of enrollment. Maganda po, kung lalabas yung voucher ng first week of June, maaabutan nyo pa yung enrollment. Pero kung mag-delay po ng konti yan, doon po tayo baka magkaroon ng konting inconvenience. Yan. Thank you po sa nagtanong. Next question po, is there any scholarship offered? Meron po tayo mga scholarship, nakapost po yan sa website, saka sa guidelines. Para po hindi po ma-overload tayo ng information, check po the guidelines and all information about the scholarship programs available. Nasa website po natin yan, saka nasa guidelines. For the last
last question na lang po nila regarding the scholarship. Does MCL accept scholarships DOST and or CHED? Ayan. Ganito po kasi yan. Meron po yata ako na-receive na 3-4 na email tungkol dyan. Ang sagot po, oo. Tumatanggap po kami ng DOST at saka CHED scholarship. Kaya lang, tandaan po natin, lagi yung merong 2 model. Yung DOST po, may isang model yan na ang DOST at saka ang eskwelahan, halimbawa po MCL, nagpirmahan sila ng Memorandum of Agreement for the scholarship. O sige MCL, itong 10 estudyante, itong mga pangalan, nag-enroll daw sa'yo, payagan mo mag-enroll, babayaran namin later yung tuition fees ng 10 bata na yan. Pag meron pong ganong agreement, wala po tayong problema, mag-enroll lang po dito yung bata, may dalang certification na siya ay DOST scholar, papa-enrollin po natin. The problem lang po ngayon is for the past 3 or 4 years, parang hindi na po yan ginagawa ng maraming government agencies. Ang ginagawa po nila, hindi po ito laging nangyayari. Pero ito po yung mga models ng scholarship granting institutions ngayon. Sige, mag-enroll ka muna sa MCL. Pakita mo sa amin yung resibo, i-reimburse namin yung cost ng tuition fee, yung cheque, nakapangalan dun sa estudyante. So, dun po sa model na yon, medyo wala na po, hindi na po kasama sa MCL sa usapan. Kasi yung scholarship ay sa pagitan ng gobyerno o kahit na yung scholarship granting institution at sa yung student. Okay? Yung una pong nabanggit ko kanina, wala po tayong existing Memorandum of Agreement with DOST for the scholarship. Yung CHED po, meron tayong existing scholarship agreement with CHED, but it is only for tertiary education subsidy, yung TES na tinatawag, at saka yung under the UNIFAS. Meron silang kinontract na partner to roll out the scholarship program, ang tawag ay UNIFAS. Ngayon po, ang application po dun sa tertiary education subsidy, wala rin po kailangan sa MCL. Bakit? Kasi po yung CHED, nakikipagkaugnayan siya sa DSWD. Si DSWD may tinatawag na database, ang tawag ay listahanan. Ang ginagawa ng DSWD, kung sino yung mga qualified beneficiaries sa 40s, dinonominate niya for scholarship sa CHED. Si CHED naman, susulatan ang Malayan Colleges Laguna, sasabihin, o ito, meron kaming 5 estudyante na natagpuan namin enrolled pala sa inyo. So, mabibigyan namin ng scholarship to, 60,000 per year. Okay? Pero yun na po, enrolled na yung bata. Diba po? So, naka-enroll na yung bata once na malaman namin na meron siyang scholarship sa CHED. Another CHED scholarship is what we call tulong-dunong. Tulong-dunong. Tulong-dunong is a CHED scholarship program. Ito po, individual application. Paki-check po yung website ng CHED para kayo ay makapag-apply dun sa scholarship. Hindi ko po alam kung na-extend yung deadline. Pero ganun lang naman din po, pag ang CHED po ay nag-issue ng letter of guarantee at sinasabi na pa-enrolling nyo to, dahil scholar namin to, i-honor po namin yan. Pero kagaya po na nabanggit po, meron lang pong Memorandum of Agreement between MCL and CHED ay yung TES or Tertiary Education Subsidy. Next question, do you accept grade 12 and college transferees? Yes po, we accept transferees. Para po ma-evaluate po namin yung kanyang papers, paki-email nyo po yung admissions@edu.ph. From time to time, pina-flash po dyan yung aming mga contact numbers. Pwede ba natin i-flash para ma-take note nila yung ating mga contact numbers and email address. Parang it's in the last slide of my PowerPoint presentation. For the email po is admissions@mcl.edu.ph. So specifically po for transferees, I would recommend
that you email us para mag-guide namin kayo dun sa process for transferees. Kasi tinitingnan din po namin yung grades ng bata at para ma-identify namin yung mga courses o subjects na kukuhanin niya for grade 12. So, pwede po yan. We accept college transferees. Next question. Next question, am I allowed to choose what strand or course would I pursue even if I haven't take the admission? Yes, opo. Sa online application po yan, wala po yung kinalaman sa admissions exam. Sa online application po, pwede na kayo mag-nominate ng inyong strand or preferred program. How can we reserve? Hindi na po tayo tumatanggap ng reservation sa ngayon dahil tayo po ay open admissions na. Actually po, mas benefit nyo po ngayon ng open admissions. So, ang recommendation ko po ay mag-enroll na po tayo ng maaga para makuha natin yung preferred class schedule. Kailan tayo mag-enroll? Again, bukas po, May 20, online submission of documents pa lang po yun. Pag natapos na po namin yung review ng mga documents ninyo, i-email namin kayo, papadala namin kayo ng course message through Blackboard para you will be given an instruction to enroll and pay the dues. So, we are requesting everybody to please always check your Blackboard account once kayo ay maka-access. I-check ninyo yung yung live MCL email account ninyo at saka yung Blackboard ninyo para makita ninyo lagi kung merong course message o merong mga information na tungkol sa enrollment. Kasama po yan sa sinasabi ko paulit-ulit na pandemic mindset. Yung quick response natin sa communications, instructions, malaking tulong po yan na maidaos natin ng maayos yung ating online enrollment. Kung yung mga students and parents po ay mabilis mag-reply, mabilis maka-check ng mga instructions and advisories, napakalaking tulong po niyan sa ating lahat. So, please check the course messages in your Blackboard account and your email. Pagkabigay po namin ng credentials, may kasama po doon na live MCL email account. So halimbawa, j.delacruz@live.mcl.edu.ph. Yun po yung magiging email address niya. So that is identified as MCL. And that's part of our subscription to Microsoft. So, lahat ng mga transactions po ng bata, gagamitin po na yung email na yon. Kaya, gawin na po nating habit ngayon, mag-practice na po tayo na sinecheck natin yung official MCL email account and course messages in Blackboard so that we can get a timely information and updates about enrollment procedures. So, thank you po doon sa nagtanong. Kayo na po pinlas yung ating mga contact numbers. Balikan po natin para doon sa mga hindi nakakuha. Ito po ay nasa Facebook din naman. Tingnan po natin. Yan. So, kayo na po sa background, may narinig kayo nag-ring na telephone kasi dito po ako sa office. So, actually, we discourage po calls through landline, kaya ang binibigay po namin ay yung aming mga mobile numbers. So, yan po mga nasa screen, yan po ang tawagan natin. Huwag na po tayong tumawag sa landline kasi wala pong sasagot. Simula March 16 po ay walang pasok dito sa school. Lahat po ng offices ay closed. So, if you have urgent concerns, pinaka-the best po yung mobile phone. We have smart and globe numbers. Pero kung madetalye po yung itatanong ninyo, I suggest you email us. So that's admissions@mcl.edu.ph. Okay po? So meron po ba tayong question? Nakasunod? Okay? Ayan. So, dalawa po yan. Kung yung anak po ninyo ay nakapag-admissions exam sa amin, simula po last week, ipino-forward po namin sa mga bata yung result ng admissions exam nila at nakalagay po doon, reflected po doon yung strengths ng bata sa mga iba't ibang subject areas.
And hopefully that could help you in determining the strand or the program that will suit the incoming student. So that is for those students who took the admissions exam. Eh, paano sa yung mga hindi nakapag-admissions exam dahil inabutan na ng lockdown at saka ng ECQ. May pag-asa ba na kami ay magkaroon ng idea kung ano yung good strand or program para sa kanya? Number one, tanungin niyo po yung anak ninyo kung ano ang kanyang inclination. At saka siguro bilang magulang, nakikita niyo naman yung inclination ng bata, yung interest niya. So ano kaya ang interest nitong batang to? Siya ba ay leaning towards mathematics and science o baka dapat ito ang kuhanin niya? Siya ba ay hindi masyadong cognitive? Ibig sabihin, hindi siya masyadong okay sa memorization, pero creative siya. So, makikita niyo po yan sa interest ng mga bata na observe ninyo, kakausapin niyo po yung mga anak ninyo, and that will help you get the initial data. Ngayon, kung hindi kayo confident sa initial data, you can email us. admissions@mpl.edu.ph. Ikwento niyo po yung baseline data. Gusto kami ng anak ko, ito ang sabi niya, inclination niya, ito yung na-observe ko, pwede ba akong humingi ng advice sa inyo? And we will help you on that. We will help you on getting the good match for the student in terms of the skill and competency of the student and the available strands and programs for senior high school or college kung siya po ay incoming freshman. And pangatlong advice, hindi ko lang po alam kung ito ay natuloy o baka meron na kayong resulta nito kasi may mga iba nag-conduct na ito nung grade 10, di ba? For example, or grade 7 or grade 8. Meron pong exam yung Department of Education, ang tawag NCAI, National Career Assessment Examination. So, ang objective po ng NCAI ay i-match kung anong competency ng bata na aligned doon sa iba't ibang strands ng senior high school. Sa college, applicable din po yun kasi ang gusto naman natin, alignment. So, ano yung kinuha niya ng senior high school, naka-align sa gusto niya kuhanin ng college. So, kung may resulta po kayo ng NCAI, nire-recommend ako po na basahin niyo po yung NCAI na yon para makita ninyo kung ano yung aligned na program para sa bata. At pang-apat na suggestion, kung ka-Facebook ninyo, ka-messenger ninyo, may contact number kayo ng classroom advisor, ng bata, o kaya ng guidance counselor, o kaya ng principal ng high school, tanungin nyo po kung ano ang kanilang mga assessment na kinundak about the career alignment, placement of students, dahil kasama po yan sa guidance services ng basic education. So, apat po yung suggestion ko. Kausapin po yung bata. Okay? Pangalawa po, obserbahan yung bata in terms of interest. O first pala yun. Obserbahan yung bata at kausapin yung bata kung ano ang kanyang interest. At ano yung na-observe ninyo na inclination ng bata. Second, you can contact us. Kung saan nakapag-take ng admissions exam, interpret po namin sa inyo yung result. Kung hindi naman po, we'll try to help you based on your data. Number one, na narratives kung ano yung inclination ng bata. Number 3, check the NCAI results of your son or daughter. And 4, talk to the advisor, guidance counselor, or principal of the previous high school. Definitely, sana meron po silang data about the placement opportunities for your son or daughter. Napakaganda po na na-erase po yan kasi yan po ay objective na K-12 na masiguro o at least magkaroon ng alignment yung strand na kukuhanin sa senior high school doon sa gusto niya kuhaning programa sa college. So, importante po yan. Maganda po na naitanong niyan. At pwede ko po, ma-commit ko po sa inyo that through the admissions office,
ay ma-assist po namin kayo, matutulungan po namin kayo dun sa pag-align ng kanyang stand sa inclination, interest, and competency ng bata. For the next question, will the school allow a physical attendance even without the vaccine? Yan. Definitely po, ang sabi naman natin, allowed the face-to-face classes, provided we are also allowed by the government. Ang mahirap po niyan, mag-impose ba yung school ng no entry para dun sa mga estudyanteng walang vaccine? Una-una, wala pa naman po talaga kasing vaccine. Di ba po? Ang sabi naman po sabi nga ng DepEd kanina, so habang wala pa tayong vaccine, ay hindi mo na tayo gagalaw, medyo mahirap po yun. Diba? So as a matter of policy po, hanggat walang pronouncement po yung government about the entry, access to NCL of the students without vaccine, we will allow entry po, pero definitely we will enforce strict social distancing and all other precautionary measures. Medyo mahirap po yan kasi baka makasuhan tayo ng discrimination yan. Dinidiscriminate natin yung mga walang vaccine. Di ba po? So, wala pa ng vaccine. O paano yung susunod na, yung mass testing, for example, yung mga hindi na-test, di ba natin mapapasukin yon? So, medyo unfair po yun. Pero pag sinabi po ng gobyerno na ito yung magiging protocol, ito yung standard, dapat i-require yan, susunod po tayo dyan sa bagay na yan. Pero ngayon po may co-commit namin, kagaya ng sinabi ko kanina, yung strict implementation and enforcement of our protocols for safety and health. Next question. Next question, do you have insurance to cover students' hospitalization if he or she acquired COVID-19 in your institution? Ayan. Palagay ko po, wala akong eskwelahan na nagpo-provide ng ganyang klaseng insurance, di ba? Ang binibigay lang po ng eskwelahan ay group insurance for accidents na nangyari sa loob ng eskwelahan. Meron din po tayong tuition protect from Malayan Insurance na kapag nag-enroll po kayo, automatic po kayong register doon. Yung tuition protect po, ang insured po doon ay yung isang magulang, isang parent ng enrolled na student. Okay po? So wala pong school na nag-o-offer yan. Wala pong school na pag nag-enroll po ang bata ay automatic merong HMO or merong medical or merong maxicare. Wala pong ganun nag-o-offer. So naunawaan ko po na concern po yan ng maraming magulang. So ako po yung Facebook ko po, ang dami ko po nag-o-offer ng ProLife, Sunlight, at kung ano-ano pa. You may want to sign up for that. Pero I don't think po na the school can provide that. Pasensya na po kung yun po ang expectation, pero hindi po siya mapoprovide ng school. Especially lalo na po ngayon na medyo technical tayo when it comes to COVID-19. Kahit po yung mga riders ng mga insurance policies, medyo careful din po magating sa COVID-19. Next question. Will the school provide shuttle services when the students are required to report to NCL? Ayan, nabanggit ko po kanina, meron po tayong existing na point-to-point shuttle services for the students. Available na po yan pag nag-resume po yung face-to-face classes. Okay na po yan, operational po yan. But as an additional auxiliary service to the students, we are negotiating for these shuttle service providers, if possible, that they can offer contracted door-to-door shuttle service. Babalitaan po namin kayo through our Facebook page, MCL Admissions Office, para po sa development ng negotiation namin na yan with shuttle service providers. Naunawaan po namin ang ating concern for safety of students. Kami din po bilang second parents ng inyong mga anak ay committed po na i-ensure po yan by augmenting our auxiliary services for the students, and we will definitely put that on the table, talking about additional auxiliary services, specifically yung door-to-door, meaning home to school and school to home shuttle service for the students. For the next
question po, how can you assure as parents that the quality of education will not suffer in this new normal? Yeah, nauunawaan ko po yung tanong na yan. Baka kayo po ay nag-expect na categorical na sagot. Pero sa kabuuan po ng ating discussion, sinabi po natin yan na yung assurance po ng quality of education under the new normal, hindi lang po school ang dapat nagbibigay ng assurance dyan. We can provide you the design and the system for learning. Pero ina-assure din po dapat ng students na siya ay magko-cooperate doon sa design na yon. Ina-assure din po sana ng parents na they will be collaborating with the school in monitoring and pag-push ng konti doon sa bata towards the learning under the new normal. So, nakakalungkot man po, but it's a shared responsibility. I can assure you that we can provide you the good design, the good infrastructure in terms of the learning management system, Blackboard Learn, that we are offering to our students. Yun po ang mabibigyan namin ng 100% assurance. Kung ito pong assurance na ito, ay madudugtungan natin ng assurance from the parents that they will help in monitoring, they will support the learning pace of the students, plus the assurance of the learner himself or herself that he or she will cooperate in the entire process, then I can categorically say that this system will work. So again, it's a shared responsibility po. And if you are expecting that the share of responsibility from the school is bigger than all other stakeholders, then we are accepting that challenge and we are accepting that responsibility. We'll give you the infrastructure and will give you the learning management system that will support the learning process. Ang lagi ko nga pong example dyan ay pag bibili ka ng kotse, di ba? Pumunta ka sa dealer, bigay mo nga sa akin ang pinaka-maayos, pinaka-top of the line, high-end na specifications ng kotse. So, binili mo yun. Sabi mo dun sa ahente, bago kayo magsara ng deal, can you assure me that I will be happy with this high-end car that I will be paying for millions? At anong sabi ng agent? I can assure you po that this is high-end, that this is top of the line, that it has the best features of that model at present. I can assure you all those things. But to assure you that you will be happy with the unit or the car, hindi ko po yung masasagot. Okay? So, kagaya mo ng paulit-ulit yung sinasabi, under the new normal, let us try to revisit our concept of what new normal learning mode will actually make us happy. And try to filter out which of the descriptions, which of the descriptors can actually happen, realistic, and which are not. Let us adjust our expectations so that we will not be disappointed or frustrated in the end. But then again, I can assure you that MCL will support the learning modalities that the government is prescribing so that we can ensure learning continuity. Salamat po sa tanong. Ramdam na ramdam ko po yung concern ng magulang para dun sa quality of education na makukuha ng bata. Yeah. What is the current curriculum in the new normal? It's still the same curriculum po. Walang binabago po ang DepEd at saka CHED. Ang pinapabago po ng CHED ay hindi curriculum buong curriculum, kundi yung delivery. So yung delivery po ang ina-adjust ng higher education institutions at hindi talaga yung buong curriculum. Online class curriculum aligned to the core standards, definitely po. We are adjusting the lesson so that it will still be at par with the standards. Ang tanong, what are the standards? We are following outcomes-based education, both in college and senior high school. And what do we expect from outcomes-based education? Hindi importanteng alam lang ng estudyante. Dapat alam niyang gawin, marunong
siyang gumawa at kaya niyang gawin. Tatlong bagay po yun, knowledge, skills, and attitude. Dapat ma-acquire ng bata yung tatlong bagay na yun. Ano po ang standard natin? Ano po ba ang ina-expect ng industry? Sa graduates ng engineering, ng architecture, ng IT, ng communication, ng hospitality management, ano po ang ina-expect na kalidad ng graduates ng industriya? Yun po ang ating standards. And without altering the curriculum, it may not be a perfect curriculum from the government, but still, that's a workable, enforceable curriculum. We can adjust in the delivery of lessons, we can adjust in the pacing, we can adjust on the content, but the standards will remain the same. Delivery po pwede ni-adjust, pero yung competencies po, yung po ang minimum standards natin. Thank you po sa nagtanong. As parents, is it possible to view the progress report of our child through Blackboard system? Yes po. Pwede po. Hingin niyo po yung password sa inyong anak para ma-access niyo yung Blackboard system. Siyempre, kanya-kanya tayong style na dyan. Huwag niyo bigyan ng baon, huwag niyo load na ng internet pag hindi binigay sa inyo yung password, di ba? So, kanya-kanya tayong police power and strategy to get that. So, yun po, magandang bagay po yan. Itanong niyo yan kasi magiging katuwang kayo ng eskwela ng guro sa pag-monitor dun sa bata kung siya ay nakakasunod sa lessons, siya ba ay nagpapasa ng project, siya ba ay nagpapasa ng assignment ng quiz, siya ba ay pumapasok sa online classes. So, napakaganda po niya kung ang magulang po mismo ang interesadong tingnan yung mga bagay na yan sa bata. So, sinusuportahan po namin yan. Pero yung transaction po ng pag-view ng Blackboard Learn account ng bata, pagitan po yan ng magulang at ng bata. Hindi po yan pwede ibigay ng school dahil meron po tayong data privacy restrictions. Alam ko po, alam niyo po yan, alam yung mga nagtatrabaho sa companies. Ang dami nating compliance standards for data privacy out of 2012. So, once na ibigay na po namin yung user account and password sa bata, call niyo na po yan kung paano niyo po makukuha yung password at mabuksan yung kanilang Blackboard Learn account at mamonitor niyo po yan. Maraming salamat po dahil kailangan po natin ang partnership between the school and the parents in monitoring learning at the time of the new normal because, kagaya nga po ng sinasabi natin, lahat mag-a-adjust, ang estudyante mag-a-adjust, ang teachers mag-a-adjust, ang school mag-a-adjust, ang magulang po mag-a-adjust din po for the responsibilities to ensure the learning of the students. Kaya mga picture po na pinakita ko kanina, graduation. Diba, pagkatapos ng mga bata sa senior high school, sa college. Bakit? Kasi ito po yung ultimate, not ultimate, ito po yung isa sa mga long-term outcomes na gusto nating mangyari dun sa mga bata. Tama po ba? Makagraduate sila. Pero ang measurement po ng school bilang pagka-graduate, nakita niyo yung mga picture ng alumni, graduate na yung mga yun, pero hinahanap namin sila at tinatanong, nasaan na kayo ngayon? Sa industriya kayo napunta at nakatulong ba yung academic preparation ng eskwelahan para mapuntahan nyo yung mga narating nyo na bagay na yan. So yun po yung mga tanong na tinatanong ng eskwelahan at yun din po ang mga bagay-bagay na gusto ng eskwelahan at ng mga magulang na makamit ng mga bata. So ang planning po ng standards na curriculum ng attainment, achievement ng outcomes, hindi lang po ito pagkatapos ng kurso, pagkatapos ng taon, pagkatapos ng trimester, pagkatapos ng programa. May tinatawag po tayong student outcomes at napaka-importante po nito. Napaka-importante po nito na masukat natin, makita natin kung ano ang nangyari ng estudyante kahit after ng graduation. Now, to ensure that we are able to give them the promise that we are paying before they enroll, yung po responsibility ng parents sa monitoring, follow-up, napaka-importante. And I hope we can start that with Blackboard Learn as we engage and allow the parents to check on the status of the students through Blackboard Learn. So thank you very much for the question. Question po, my son is currently studying in MCL. He is incoming freshman. Do I need to pass the requirements that I passed when I enrolled for him for grade 11?
Hindi po, kung siya po ay senior high school na graduating ngayon, grade 12 na NCL, we are offering seamless transition. Siguro naman po hindi nagbago yung birth certificate niya nung grade 11 siya hanggang ngayon. So ipapasok pa, yun na rin po yung dokumento na yun. Unless may pagbabago nga po, change of name, change of initials, wrong spelling, yun po, i-update niyo po kami. Pero yun din po ang mga detalye, personal information, seamless transition po tayo. Hintayin lang po natin yung releasing of report card. And by July 15, we will enroll the grade 12 students who would like to enter college at Malayan Colleges Laguna. Wala na pong documentation, report card lang po ang kailangan. Okay po tayo doon. So, salamat po doon sa nagtanong at salamat din po that you are extending the chance of Malayan Colleges Laguna to deliver quality education to your child. Sana po ay hindi kami nabigo at sana po ay maging katuwang pa namin kayo dito sa chance na ito na mabigyan ng mas malawak na learning opportunity yung bata under the new normal. So the next question po, is the school going to arrange a mass testing scheme for staff, teachers, and students alike in case Yes they po, we are in coordination already with our holding company, iPeople. iPeople is partly administered also by the Ayala Group. And Ayala Group has a subsidiary, yung AC Health, Ayala Corporation Health. And we are actually fixing some fine details of the mass testing for employees and faculty members. So hopefully po, magdire-diretso po yung negotiation so we can implement that. Pero gusto ko lang pong paalalahanan din na kahit po ang Department of Health ay hindi ganoon ka, anong tawag dito, hindi siya ganoon ka specific about requiring mass testing for the employees and teachers. Yung students po, again, ang sagot ko kanina, ang nakakalungkot lang po dyan is, again, mataas po yung expectation natin sa school na yung dapat ginagawa ng gobyerno ay gagawin ng school. Diba po? So medyo mahirap po kung i-require po natin yung mass testing niya sa school na hindi required ng government. Ang i-require po ngayon, kumbaga ang initiative po namin ay mass testing for employees and faculty members. Yung sa students po, ay hindi po natin yung nakasabi. Pero kung sinasuggest nyo po ay hindi, mag-arrange kayo ng mass testing, we will pay for it and make it a requirement for enrollment. We may look into that. Ang sana rin po, maunawaan na rin po sana na we are also managing the fees that we are charging the students. So kung magiging additional cost po yung mass testing na yan, doon sa ating charges, at willing naman po ang parents na isolder yung cost na yan para lang ma-ensure yung safety and health ng mga estudyante, wala po tayo magiging problema dyan. Katuwang nyo po ang MCL dyan. Pero kung sasabihin po natin na i-require nyo, but we are not willing to pay the cost, doon po tayo magkakaroon ng problema kasi hindi po lahat ng parents, lahat ng students ay willing mag-subject dyan sa bagay na yan. Lalo na kung hindi naman ino-order ng gobyerno. Kaya po, ang sagot lang po natin talaga dyan ay kanya-kanya tayo, responsibility natin yan. Gusto natin magpa-test tayo. Let us ensure the health and safety of our children. Kung feeling natin, ayaw natin silang papasukin dahil we consider the school as dangerous as of the moment, decision nyo pa rin po yan, we can differ, and until such time that face-to-face classes are declared to be safe and sound for the students, then we can go on. Pero yun nga po, ang sinasabi ng World Health Organization, matatagalan yung vaccine at yung coronavirus, sana naman, hindi magkatotoo, mukhang hindi na raw mawawala sa ating lipunan, and kailangan i-handle na lang siya at i-manage na lang siya through a vaccine and medication. So, yun po, outright, mass testing, we are only working for mass testing of our employees and faculty. But to require it for the students, nauunawaan ko po yung pinanggagalingan na safety and security, pero hindi po kasi siya nire-require ng government as of the moment. Pangalawa po ay, kagaya mo ng sinabi ko kanina, sino pong school ang gumagawa ng mass testing na yun?
na hindi pinag-uutos ng gobyerno, and yet they are requiring their students and all the members of the community to do mass testing. Medyo mahirap po yun. Pero kung later on magkaroon ng development that will prompt us to do that, we will definitely implement that. Next question. For the last question po, you've been 4 years on your learning program. You may have some challenges and improvement along the way, but how far have you improved on your e-learning? Actually po, yung history na sinabi ko kanina, we started with Moodle in 2009. Moodle is freeware. So when we subscribed to Blackboard Learn in 2015 and we implemented it in 2016, you will see the difference and the enhancements to the learning environment that we are offering the students. Dati, under the Moodle, which is a free learning management system, walang, very limited yung mga assessments na pwedeng gawin ng teacher in Moodle. Nung tayo po ay mag-Blackboard, ang dami na mga learning materials, ang dami ng mga canvas, ang dami ng mga templates for assessment na na-offer ng Blackboard lang. So, another enhancement po yun, improvement. Dati ang Moodle, hindi na kayang mag-synchronous learning. Ibig sabihin, yung real-time na lecture ng teacher, parang naka-video conferencing yung estudyante, kagaya po nito. Hindi kaya ng Moodle yon. Nung sinubukan namin ng Blackboard Learn in 2015, hindi rin kaya yon. Number one, mahina pa rin yung internet ng maraming tao, so hindi rin siya masusupport. In 2018, we subscribed to Blackboard Collab. Blackboard Collaborate. That's a bundled feature of Blackboard Learn, additional cost of our subscription to Blackboard Learn so that we can enable live lessons, live lectures, and interaction with the students. And they are using it now in our lectures, in our facilitating lessons for the students. Actually, yung session natin sa Saturday about learning management system and about flexible learning, we will be using Blackboard Collaborate. So if you have time, join us on Saturday. We'll be using Collaborate para makita nyo po how it works. And from the timeline that I shared, dati sobrang limited, naging limited, ngayon may enhancements. Nakikita nyo po doon sa trail na yon that we are very serious to improve the delivery of online learning with all these enhancements. And we are committed to improve. Parang dapat araw-araw, nag-iisip tayo ng improvement on this learning delivery, teaching and learning delivery. And that's the assurance that Malayan Colleges Laguna can give the parents and our new students. So far po, nasagot naman na po natin yung mga nakolect po natin na questions for today. Okay. So, maraming salamat po sa lahat ng nagtanong. Sana po ay nabigyan ko po ng kasagutan yung inyong mga questions. Paumanhin po if I have missed some points and if I failed to give categorical answers on several items. Sabi ko nga ngayon, with this uncertainty, it's very difficult for us to give a yes answer now, an answer now, kasi di natin alam kinabukasan kung what will be the adjustments of the new normal. But what is important is that we are committing to flexibility and our commitment to adjust and do our responsibility, do our role in the shared responsibility towards learning continuity. So, meron naman ako nakalimutan. At the start of the lecture, I forgot to introduce myself. I'm Professor James Ronald Messina and Assistant Vice President for Academic Services. Ako po ay nag-facilitate ng session. Maraming salamat po sa pag-join. And join us again for Viewpoints online sessions tomorrow. That's May 20. Also on Thursday, May 21, 9:30 to 12 noon. Also, we are organizing other learning sessions for Saturday, Monday next week so that we can engage the parents in a meaningful discussion of shared insights and perspectives about the new normal in education. Again, our objective is to have a common understanding so that we can find ourselves on the common page and we may level our expectations on how we can face these challenges.
Maraming salamat po. Happy dance. And on behalf of our President, Dr. Reynaldo D. Bea, our administrators, faculty members, employees, and students, kami po ay umaasa na malampasan po natin ang krisis na ito at pinapanalangin po namin na kayo ay manatiling malusog at ligtas. Magandang araw po sa ating lahat and maraming salamat po.